Ipapakita ko sa inyo ang kahabaan ng bagong gawa na kalsada dito sa Barangay Calalahan. Itong kahabaan ng kalsada ay papuntang Zone 6 and Zone 7 na mas kilalang Dahog. Etong Barangay Calalahan ay sakop pa ng Municipality of San Jose, Province of Camarines Sur. Ayon sa census, ang mga taong nanirahan dito ay aabot na ng 3,000 na katao. Ang Barangay Calalahan ay may shares common border katulad ng Tagas, Kalawit, Adyangaw, Tambangan, Telegrapo, Pugay at Mampiraw. At isa sa mga pangunahing kinabubuhay ng Barangay Calalahan ay ang pangingisda. At isa pang pangunahing ikinabubuhay dito sa Barangay Calalahan ay sa palayan. Dahil sa napakalawak nitong farmland dito sa Calalahan.
nagustuhan nyo tong video na to, please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you and God bless. Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.